Mga moms, good day. So, for today's ganap, nandito kami ngayon sa market kasi bakit mo kasi pinakialaman? O, huwag mo nang bilhin yan. Yes, dahil tayo ay blessed sa mga racket and events. So, bibili tayo ng ating Ano ko to? para sa birthday mo pala. Hindi, ako bibili rin ako mamaya kasi. Para Stock natin sa farm. Wag na lang. Dahil, bibili tayo sa Beshi, ito na yun. sana ikaw na talaga. Kung nag-offer, kahapon pa ito, diba? Pak. So, 10 kilo na 25. 25 kilos? Sis. Ah. Ano na, kabalik-balik. Ate, wala na. Bugbog na yung karne, ate. Hindi kasi nag-ano, ate. So, 9, 11, 14, 16, 11, 12, 8, 4. 25 pieces. Dapat ginawa mo ng 40 pieces. Wow. Naman po ay mamimila ko ng ibang stock doon sa kabilang suki, sa suki ko kasi doon ako bibili ng mga hotdog, mga longganisa. Ano pa ba? Nakabili ka na ng cake? Hindi pa, Lolins na lang. Sarado na eh. Doon nga daw ang ano. Doon ang berry box? Oo. Kaya sarado sila ngayon. Tapos, ano nito sa pansit ba? Pangsahog, no? Magpapansit ka ngayon. Sinabi mo na doon, baka magluluto na sila. Si Britney man nagsabi. Magkano inabot sa 1-1. Okay na. Kasi yan kung 10,000. Wow. Wala pala, wala. Wow! So, eto na. Hanap tayo ng aming mga pang-stocks sa... Yan. Siyempre, I want my hotdog by TJ. Isa ka kilo, TJ. Meron ba dyan? Dito. Yung 1 kilo. Ay, 2 kilo mo na. Yung Yan. Tender Jose nga 1 kilo, aman. Tosino. Pork tocino. Oh. May tapat. Saan? Pork tocino. 2 ka kilo na tosino. Yan. Andyan yun. Ito. Malalaki. Ang taba naman ito. So, Wala na, iba. Magkano ganito? 70. 70 isa? Pag 1 kilo, 220. so mas mura yun, napamahal dito. No? Wala ka ng kilo dyan? Tas chorizo. Magkano chorizo? Ate? Pila ang chorizo? 55 ang Thai. Upat. 4. Tas ito. Garlic ba to? Gusto ko to garlic. Ay, kinilo nga po ang mamshe. Ano? Asan? Pila? 200 ang kilo. Oh, yan na lang. Ay, ba't ano nangyari? Dalawa ito? 4. Oh, 205. Tapos, 2 Katrina egg.
Ayan po, kasi malakas talaga kami sa eggs eh. Wala siya. Pahiram nga. Nang, hindi ko naman kasi alam, sinasabi mong 1.5. Gusto ko nga dagdagan yung sa'yo din, sana. Na, Akin yung 2,000. para, Kinilaw. tanay. Si Maring Ivy. Nagtinda sila 'di ba ng bigasan? Sa kanya na lang tayo kumuha. Dumaan na tayo doon ngayon sa kanila. Ang dami kong bit-bit ko. Kaya nga bitbitin mo na nga rin yung motor. Bago. So bumili siya ng cake. Ala! Kasi isa kayo ni ni Bating. Ayan, tara. May kandila. Pink. Parang di naman mukhang babae. Yung isa. Oh. Masona yun. So bibili pa naman yung yung gulay sa pansit, yung mga sa kilawin, yung kruk-kruk, chenilin, Kulang pa. yung suka, yung ba, Diba? Doon na. sa magkakasama na siya doon. Padagdag ka lang ng oras. Hindi naman bibili pa ng fish para pang kilawin. Ayan, at least makapagluto na kaagad. Makapabili na. Dito kasi sa lugar na to, sa hilera na to, doon. Yan yung mga hilera ng mga bilihan ng mga isda rito na gusto mo ikilaw, kinikilaw, yan, mga tuna, mga malalaking isda. Yan. So bibili na ni Gwen yung buong ganito, laki. Pangkilaw. Pila 1 kilo? Akala ko kukunin mo na siya. Ano? 500 lang. Uwi ka no. Parang Hindi ka ng fish guys. Kasi kinilaw. Ito lang. Tapos bilang. wow, lami. Dito na yung mga pinamili natin, kaya ayusin na natin. So we have our eggs. May music pala. So ito na. Ayan ha, yung mga nagsasabi dyan. Oo. Ha? Shosak ano? Walang palaman? Nung may lalaki ka kagabi, naalala mo ako? Okay, o, di ba? Hindi man ng... Kasi bakit nandito itong mga red doors na to eh? Dapat binabasag nyo na to eh. Wala namang to eh. Bearing. Oh, what's that done? Ano ba yan? Guys! Guys, ang music baby, diba? Guys! Uy, ayun na, baka magalit si sino ba yan? Yan na ha. Lutuin na natin yung ating pork steak. Ito na yung ating dinner. Mabalik ng agas, wala pa man lagi. Adobo at saka pork steak. Iluluto na natin. Kasi kakain na rin sila later. May mga bisita kasi doon. Dara. Panghasit niya! Stop ka! Pwede magkamangayo, God! 5,000 pesos! Yay! Ayan! Galing kay? So, nabriti, dugay kayo! Ay, napas eh! 6! Ano, daganan kwarta, uy. 7! Oh my God! Dagan ka! Boys! 8! Apay. Painom ka sa mga laki? Oo. O ka na na 8,000. So, sa mga lalaki na kampayan doon sa mga bayot. O, imo na na 8,000. Balik. 8,000! Galing yan kay! Surprise! Ayan, dahil dyan may nagbigay! Ayan, may nagbigay sa'yo. Lawa daw sa'yo kasi ang laki ng ilong mo. Sige na. 1, 2,
Ay, 8 ba na? Oy, kabalik. Balik-balik naman ta. Dito na kang Galing yan kay! Cute Cute Berry! Berry! Secret. Galing yan kay! Palaging gutom. Oo, basta kay Sexy Beshi. Dili mo ni Mao, kanira man to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, lagi pagtuman mo tuman Galing sa na buwan. 8,000. Kaya 2,000 kay kabating mo. Kabating man, oo. Ang 1,500 din kay Ma'am si G magpapabayad sa pampalit sa an-an. Hindi, meron. Yan. Ano sa? Thank you. Eh, nanghiram siya kanina kasi. Wala pa siyang cash. Ang hiniram sa ako. Ayun lang. Uy! Bayad na ko eh. Bayad ka 2,500? Oo. Ay, ako hindi ko nakita yun ha. Puro-puro na dito. Wala Hindi ko maalala ha. Amo ka nagbayad. Dito sa kwarto. Ang ulam ni Everett mo. Ang katungkan ba nung Hindi na. laki bitaw ko. Sure ba? Pagtarong ani eh. Oh, lagi. Dahil, oy, si... Manggit na natin. Bawal ba? Ayaw niya nga eh. Tama, nag-send na kang jigjag. Ah, bayad na bayad sa Pikil Bulbi. Wala, Bayad si Giyata tama niya sa nga. kuha ni jigjag. Gibawi na sa jigjag otro. Hala. Video man sa kuha. Tsada. Nagyatag nga, proof nagyatag. Hala. Ikaw niya balik kay, bayad na tong parcel niya. Mga parcel ganyan sa mga bag. Thank you, Tita Ma. And thank you, Team Palaging Gutom. Yeah. Ang daming blessing. Team PG. Bilisan mo magluto kay gutom ako bisita. Boys! Madugangan mo si Kinini. Dire Pikas!